Carmito? Kami dapit. Doon sa ubos ko. Siopaw. Siopaw. Ha? Try mo ha? Ano pa yung sito nga dako? Muna mong gipalit sa ano, sa YouTube. Ay, gusto ko pala, no? Stir chips. At sauce. Para sa siopaw. Nakakabuka tong siopaw. Nakakabuka. Yan na. Tapos atong juice. Apesito. Tapos kani. Good day. Ano nga din siya? Cultured milk drink. Tapos ito. Collagen. Collagen plus vitamin C. Ayan siya. 700 mg ang collagen niya. Gel. Strawberry flavor. Ay, nato yun. Strawberry. Ikaw na dali mo crown mo to. Ikaw sa dali. Ito bang dito ba yun? Crown para matutulog lang naman. Sige, kain na. Ay, hindi na lang. Ako ah. Siopaw. Ibalidoha siya. Ngayon gani ko si Ate Adang ron wala nga yung sino ko ron mga sa mao ka yung gani ko nga palakon ng pagkagising Ha? Nada si Mamong pa. Hindi ko na ako gawin. Ikaw ang kang masama pag-pagpuntan. Dako ang tipid na ba sa tulo mo?
Bayang anak masasigan sa terdos dyan. Palo dahil. Tulong man dyan. Pwede mong kasama pa inject on therapy sa private. Pero ikaw nung bayad na 1.5. Ikaw rin sa mo nang murag na dapat. 1.5 so bayad ba check up 400 ba yan? Kita na dyan, sabi nga ito may dagom. Sarog doha, 75 naman ito. Sampai na ba, 75 lang. Kaya masaya ako kadala ako ng ilang pupus. Ano na yung nilay? Oo, tana, pero ka na agad. O, bila ka dating bit-bito.